So may advantage kayo. Wag kayo nagrereklamo kapag ABM kayo kasi may advantage talaga kayo. Kasi kapag first year ka at wala kang any background sa accounting, talagang magsasuffer ka. Minsan pa nga nakaka-depress siya. Kasi hindi mo talaga maintindihan, hindi mag-sink in, hindi mo ma-absorb kung ano yung pinag-aaralan, ano ba yung debit credit, ano ba yung mga FS, mahalaga ba yan sa buhay, yung mga ganung tanong. So siguro talagang advantage ang ABM. So tingnan natin kung anong magiging resulta kapag nag-board na yung mga ABM. Yeah, kung tataas ba yung ratings or hindi. So ibig sabihin nun, makikita natin kung effective or hindi. So yun lang. Yun lang, nasagot ba yung tanong mga subjects sa accounting pag freshman? Ngayon hindi ko alam sa ABM kasi parang yung basic accounting nga, yung isang subject na basic accounting hinati pa. Hindi ko na alam, pero yun lang sa amin. Pero kung meron man, parang may nagrereklamo nga na ABM na ilan daw yung accounting nila. Meron na yata silang law or something. Hindi, i-research ko na lang. Pero basta ganun, ang major lang namin nun, isa lang sa first. Hindi pa yun major, hindi pa siya kasama sa retention policy. So kahit anong grade mo dun, pwede ka pang mag-move hanggang second year. Pero yun ang magiging batayan mo para maging section 1 ka or section 2 sa school namin. So ako nun, section 2 dapat. Pero nalipat ako sa 1. Ipinush. Yan. Hi sa inyo mga CPAs na classmate. At sa mga iba pa. May tanong din dito na if natakil na daw ang basic accounting, is accounting still difficult? So para sa akin, hindi na. Kasi totally, meron ka ng background. Depende na lang kung it was discussed thoroughly or by a professional talaga. At or kung natakil talaga yung basic accounting nyo ng as in napag-aralan mo din, nakasunod ka, siguro hindi siya magiging mahirap. Para sa akin pag natakal ng basic accounting, alam nyo, from the word itself basic accounting, basic pa lang or fundamentals pa lang, mahirap na. So kami nun, hirap na kami nun talaga sa basic accounting. Parang pare-pareho lang lahat. Siguro pag natakal na, parang hindi pa rin. Mahirap pa din. Walang pinagkadali. Unless naintindihan mo at nakasunod ka sa topic at sinipagan mong magbasa at magaling ka mag-analyze, siguro hindi magiging mahirap. Yun. Etong next question, video tips para pumasa sa accounting. Sorry kung hindi ko na nasulat yung mga pangalan nyo, pero in general na lang para makita natin. Ano daw? Eto na din siguro yun, or kung meron pa akong maisip, titingnan ko kung makakagawa pa ako ng video. Pero tips para sa pumasa sa accounting, ayun nga, katulad ng nasabi ko sa study tips kanina sa isang question, dapat you love what you do, you're passionate about it, read consistently, and make a habit. If hindi ka makapagbasa, parang kulang yung araw mo, make it a habit, yung reading. Make reading a habit. And manage your time efficiently and effectively. No to procrastination. Procrastination na tama na. And no to procrastination. If you feel like you're burnt out, just rest. And after you rest, continue. Don't stop. Just rest. Then next is, ika-clarify ko lang yung sa math. Kasi daw, kahit pa paano merong algebraic expressions sa isang accounting subject, nagamit siya. So, kung hindi ako nagkakamali sa maraming computation kasi sa cost accounting, hindi ako nagkakamali sa management accounting merong formula na gumamit din ng algebraic expression. So, yeah, eto na. Papakita ko sa inyo. Ito lang ang mga sample na syempre alam naman natin maraming computation talaga sa math, sa financial accounting, sa AFAR, may maraming computation. So dito, for perfect example sa management accounting, di ko alam kung merong naka-flip yata screen na ito
Pero ayan, ipapakita ko sa harapan. So ito siya. Focus ka. Ayan, ganyan lang mga formulas. Ganyan lang mga formula, sample formula. Siyempre marami kang kakabisaduhin dapat. Ayan, mga ganyan. Sa financial management yan. And then dito naman din, ano yun pa. Ito yung mga ganyang formula lang naman. So, yeah. Pero maraming formula na kakabisaduhin. So, hindi siya talaga actual na mga math, yung mga calculus. Yung, merong calculus, pero wala yung mga mahihirap na higher math. Ganun. Halimbawa, ito, let x chu. Nasaan na? Ayan, mga ganyan lang yung mga formula. So, marami din siya. So, ganun lang yung mga formula. Siguro sa dami, mahihirapan ka lang magkabisa. Pero, ang may sinasabi sila na pictographic memory ba yun? Or, hindi ko matandaan, pero parang ganun. Pictographic memory or photographic picture memory. Basta yung mas maganda kung matatandaan mo yung... Basta yung kapag nakita mo, parang ganun. Matatandaan mo yung word na kasunod, mga ganun. Basta. Pero explain, hindi kasi ako ganun. Siguro ito na lang. Last na siguro. Kung galing daw sa gas strand or sa ICT strand and mag-accountancy. Kasi mag-seek kayo ng advice sa parents nyo or sa peers nyo. Or mas mahalaga, kilala nyo ang sarili nyo kung ano talaga yung gusto nyo. Una, kakayanin ba financially? Pangalawa, kakayanin mo ba mentally or emotionally? Pangatlo, gusto mo ba? Yun lang. Tatlo na yun. Kailangan mo isipin yung tatlo na yun bago ka pumasok sa course na gusto mo. Kailangan hindi lang sa gusto mo or ng parents mo. Kailangan din kaya ng utak mo at kaya ng emosyon mo. At kung ano yung mas practical na choice, yun yung maipapayo ko sa inyo. Kaya merong senior high school. So it's a matter of decision. Mag-decide na kayo habang maaga pa. Ano talaga yung kaya nyo, kaya ng budget nyo, at gusto mo ba or hindi. So yun lang, tatlo na yun. So dapat kung sa social work or something ka, dapat sa UMS ka. Yung mga ganun, kung mag-accountancy ka talaga or magsi-CPA, edi sa ABM ka. Or kung management course, ABM ka talaga. No more regrets. So, para sa akin yung gas and ICT strand or sa UMS, mahihirapan kang mag-adjust. So, dapat umpisa pa lang ABM na. Pero, I won't discourage you. Kasi may mga tao na madaling maka-adapt sa situation, madaling maka-adapt sa situation, sa mga quick changes, mga ganun. So, I hope isa ka dun. I think, kaya naman, kung sisipagan mo lang, doble effort. Kesa sa, di ba sa ABM, nandun na sila, may effort na sila. Pero kung galing ka pa sa gas or ICT strand, siguro double, or kung hindi double, triple. Kailangan mo yun. And, be mature enough and responsible enough. And lastly, be passionate about what you're doing. So, ayun lang. Siguro nakatulong naman. Sa iba pang question na hindi nasagot, magagawin ko na lang video ulit kapag may time ako. So, hindi ko alam kung magiging raw vlog lang ba to or tingnan natin kung may edit natin ng hindi siya talagang edit na edit. Kasi, recently nagkaroon ako ng problema. At yun ay ang incompatibility ng iMovie sa iPhone 4S. So, parang outdated na yung iPhone 4S pagdating sa video editing app na basic na parang advanced din, which is iMovie. So, yun nga, share ko lang mahirap na kasi wala na ako editor. At titingnan ko kung kapag inedit ko sa Power Director or sa kung saan man, pasensya na lang kung magkakaroon ng watermark dito. Dito ba? O watermark dito or dito. Kasi hindi ko alam. Hirap lang tayo. Yun. So, hope nakatulong kahit pa paano para na rin masagot ko lang yung mga tanong nyo.
at makatulong din nga. Ayun nga, paulit-ulit na ako. So sana talaga makagawa pa ako ng mga video na ganito at in my most convenient time para sa inyo, para masagot ang mga katanungan ninyo sa isip. Yun lang. So salamat sa panonood hanggang dito sa dulo. Please like and comment down below kung may naiisip ka pa ng mga tanong at kung masasagot natin. And kung nakatulong din sa'yo, share mo na din sa mga friends mo na balak tumuloy sa accountancy or in any accounting field or management field. At syempre, don't forget to subscribe, hit the bell button para lagi kang manonotify every time na meron akong bagong upload. So iniisip ko din yung niche ng channel ko kung puro accounting lang or puro vlogs. Pero ang naisip ko kasi ay merong mga accounting na mga ganito, mga tips, na mga career discussion, mga ganon, at kung ano pa yung kaya kong sagutin or kaya kong ibigay, ganon. And syempre expect mo din yung mga vlogs na not so professional edit, mga song covers kapag nagkaroon ako ng time. So hindi ko napahabain masyado ng mahaba yung video na to. So sana nakatulong sa inyo. At yun, salamat sa panonood. For updates lang din or kung gusto nyo mag-message sa akin sa mga tanong, DM me sa Twitter, Instagram, or sa Facebook. Ililink ko na lang dyan sa baba. Yeah. So sana makita nyo. Yan, subscribe guys, and thank you for watching. God bless. Keep dreaming. Bye. Puti ng opo, buwisit, no? Bye. God bless you all.